May galap sa mga kalakotsero. Kawawa naman si na siguro sa init. Pag drop off ko dyan, oh, pag ginto ko dito, nandiyan nakita ko sa may gilid. Nalaglag siguro siya sa puno. Ayan. Kawawa naman si, kaya tinabi ko na siya kaysa masagasaan pa. Kawawa naman si bird. Diyan na siya, kawawa. Gulat nga ako, kala ko buhay. Patay na siya eh. Tigas na.